What's up mga par? Ang oras natin ngayon ay alas 6. At maga tayong gumising, bali nakaligo na. Pupunta kami sa bukid. Mangunguha na kami ng kawayan. Ito yung mukha ko. Maglalagay kami ng temporaring bubong dyan sa likod. Alright? Ayun, dito na kami sa bukid. Kukuha na ng kawayan. Ko. No, di ko iparigusan. Oo. Ito paliguan. Yung mga taga-ari ito. Ayun o. Maraming naliligo dito. Ayun o. Paliguan. Mga tao tsaka po naglalabahan. Yan po. Yan o. Lawak. Taniman. Sa dingin ko ko? Ito na po. Yan pinsan ni Mrs. Tara. Ano? Pagkakasanda mulag? Di na mulag gad kayo ton. Di na mulag. Amo. Ano po yung bukid dito sa amin? Maalangan man hindi man magpapara. Ano tanong mo? Mais. Kinakalabaw daw yung mais niya. Para mga may sundang mo. Para mo mga may sundang mo. Ito dadakulo, among nimukuha mo pangkawa. Puso nito. Maganda siya gusto na siya. Ano? Ada kita makana apa ko. Bago na mo kita.
Ito na yung nakuha namin. Dadagdagan pa, kulang pa. Wala yun sila. Oo nga pa. At ayan yung kalabaw na mag-aakot. Ayan. Ano? Grabe. Pabulong na mo. Oo. Ay, kinanalos ko. Tinaga. Buti na ano. Ano? Oo. Kaputol ka ito. Pigara na po. Tadi tayo. Mabuta di. Amo. Pagkatin. Mga pirawan na raw di pag binakal. No? Mga pirawan na rawan. Ay, sabi na ito. 15 mil daw. Yun. Panghakot. Ayun, pauwi na ako. Bali mag-uuna na ako. Kasi luto ako ng pansit. Para pag uwi, kain muna. Isnakan. Yun na, kakarga na yung kawayan. Yan. Ano, bukid. Yung likod ng bukid na yan, balatan. Bali, yung bukid na yan, may isa pang ganyan. Tapos balatan na. Kasi nakalakad na ako dyan. Nung kabataan ko pa. Nung wala pang asawa. Dito rin kami nangunguha ng ano, bayoko. Yung mga shell na niluluto. Wala kasi kung makita eh. Paggabi kasi yun na ano, kikita. Init na kaagad. Alas 9 na po. Mga panggatong, mga sanga. Ayan.
malapit na ako dito sa bahay. Yan. Bali pagkaluto siguro ng pansit, tira na lang sila dun sa ano, dun sa bukid kung saan kumukuha ng mga kawayan. Yun. Alright. Init na kagad. Ayun mga par, balik ako dun sa pinukuhanan ng kawayan kasi dadalan ko ng pansit ito para kumain muna. Mamayang tanghali luluto na kami dun ng gulay saka itong isda ata. Ayun. Ay, ayan na sila. Salubong ko na lang. Hey! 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 Yan. Init na. Init. Dito na lang siguro kakain. Ayun, balik. Hindi na siguro, hindi na nakapaghintay sila kasi gutom na talaga yun. Ako nga, gutom na rin. Ayun na, balik doon na lang sa bahay kakain. Salubong ko na lang. Nagluto pa po kasi. Umuwi ako para magluluto sana ako. Ngayon, nadatnan ko yung asawa ko. Nakapag-gisa na pala. Yun. Sabi, busy na. Lalo bukas mapaparating yung okasyon, lalo magbibisi na mamaya pagka pananghalian siguro kasi kulang pa yung recipe. Pupunta kami sa Nabwa. Ako na may muli na kami. Barbidyo nga na. Kailangan sa plan sa kabilaman. Yes, ang sarap. Sabi mo ko gusto ko babon ko mo. Ano ka na kami na. Subutangan pa sa luto. Ay, ano pa yan? Subutangan pa sa luto. Mga kari sa to. Mga pa diba? Kung hindi ka man isi kung ano. Kung ano, hindi ba ko na Ito yun ang binili namin. Yan. Saka yung sa kabila, nakapatong na. Kikintin pa. Ito ang sa Nabwa. Sana man sino, meron ako nun. Mga managababo managababo. Dire, meron managababo. Sabi ka, amo dito na dito. Amo dito na alak kuda. Amo dito na ang saka di ang meron ito. Nagpulok. Nalalagyan ng karne. Bibigay sa mga ninong-ninang. Ang kumakasa
Mga luto na. Wala ito. Tama na po. Darok ko pa sa diyan ko. Kulang ka. Alang kawan na ni Mati. Alang kawan. Aw. Jangan siya. Naman sa kanya. Dalam sa kanya. Aeroport na ka na. Orin. Pinapasok si karton. Ito yung binayaran na. 6.7 yung ano. 6.7 plus yung binayaran. Yung nakaraan nag ko na mili. 4 plus. Bali kulang-kulang 11k na yung ano. Sa recipe pa lang. At ayun, dito kami nakabili ng ano. Kasi nagmailatag na dito ngayon para bukas. Mura lang yung ano, patatas sa kakarots. Sa bawang. Ay, kuha. Ayun. Repolyo. Ano gamitan ko sa repolyo? Ano lang. Green. Yung green na lang po para pumatagal. Para may balot pa siyang kulot na green. Ano naman tayo sa bawang? Kalate mo rin bawang. Pagpipili na yan. Pamberdura. At hindi mo bagyo beans. Ay, ama magbibig ka pala. Tangin na ni sa din na ninyo nagkukuha ni sira. Yun mura lang. Per bag na yung ano binili. Yan. Ana, Ate Mercy. atong carrots kulang at 2 carrots. Kulang at 2. Pagkatapos sa di pagkasingit. Yun. May kalamansi din kayo, te. Kalamansi. Mga plastic natin, ate. Yan, mura, nakamura. At ayun, minto kami dito sa Santo Domingo kasi may bibilihin daw sila na ulam. Yan, may tusok-tusok. Ayun, balot. Santo Domingo Market, Nabwa Public Market. At ayun mga parbali, babalik ako dun sa Nabwa. Yung ibang binili namin, inatid ko na. Kaso yung ibang bibilhin, babalikan ko kasi ano, wala pa yung mga ibang recipe. Kulang pa. Wala pang mga pinya. Alright. Yan, biyahe na ako. Kasi bukas, kumbaga bukas pa yung ano, palengkehan. Darating talaga yung mga ibang mga bilihin. Mamaya araw alas 7, datingan na doon sa pwesto. Kaya yung dalawa doon na kasama ko nagpaiwan na. Ngayon babalikan ako. Kasi kulang pa yung nabili namin. Wala pang pinya, kalamansi, mga sili, saging. Yun. 6:49 ang oras. Right. At ayun, alas 7, sakto. Nandito na ako sa Nabwa. Yan, Angie na Nabwa. Saan na kaya yung dalawa? Kakarating ko lang. Yun.
tayo, naglalakad na ako papunta sa market. Yun. Uy, talon. Yan, Ate Mercy. Dito na. Papunta na kami sa market. Nakabili na raw sila ng saging. Magkaon mo na nga mga andit eh. Hindi na parang ilang pairig ah. Nagkape muna kaya ako. Oo. Tapos nagpaulat-ulat si Ami. Nagpaulat-ulat si Ami, tabaka nga ako makaiba. Di naman. At yun. Tara. Ate Mercy. At ayan na mga par yung saging. Saba. Saka yung tundan. Saging pa lang 1.3 na, 1.390. Yan. Kulang pa. Babalik pa ako dun sa palengke. Right? Kalamansi. Dami. Kaninang umaga wala pa to. 23 1/4. 23 Kabanga 46 46 Oo. Yung mga tuyo. Bentar sa doon ah. Ito na bukas pa yung talagang bilihan. Bagoong. Naganda buro barato. Pera. May gilang pa ka no? Luya. Mari kita. Ano, gulayan nanti. Ay, sa ito na palang balingoy. Oo, hatan-hana. Dano. Hatan-hana pala. Patos ka na lang. Kalamansi. Tinapa. Ayun mga par, dito na kakauwi ko pa lang. Ang oras ay 9:25. Bali ito na lahat yung na pamili namin ang mga sangkap. Yun. Ito na lahat to. Dito na. Yung saging nasa labas pa.
At ayun na yung mga saging. At